Guys, magkain kami ng balanghoy. Ayan oh, sa bundok. Taga bundok kasi to eh. No, upaw isa oh. Mahilig to kumain ng ano, kamuting kahoy. Subakan ng tanglad. Tanglad. Ito yung tanghalian namin ngayon. Kasi wala kaming baon na kanin. Ito yung kakainin namin tanghali. Ito, si Paring Roy. At to ito yung ano, si Paring Jimmy oh. Yan. Ito guys. Nagkuha siya butong alubi kay sagol sa among pagkaon. Sa amuang Sa among kwan. Tawag na, balanghoy. Hoy gabi. Oh, ito yung may-ari oh. Saging kamuti. Yan. Asugod. Ang pagkaon ng mga balanghoy. Mangain kami ngayon. Kumain kami wala hiya. Buy adik. May M sweet tos pare ba? Buy ading. Yung labo kayo. Igo tang garo. Tubig na yung giinom sa imnon. Lahi man. Oo, lahi. Adili pa ay, di pa ito bagol, bago na. Sarap. Parang gusto ng saging. Ano maga? Subo to ba sa kuno na. Ang Hindi lagat na eh. ang makarelate lang nito, yung kumakain nito. Kaway-kaway sa mga nakarelate. Kasi lumaki kami ng mahirap. Hanggang ngayon mahirap pa rin. Kaya kain kami ng ano, balanghoy. No? Kaya dugay-dugay na ni sa ano, kalibutan. Hindi din ang kalihukan. Kalibutan. Dugay na sa kalibutan, bro. Baro yapon. Pertin pa rin kamot, maro yapon. Pobre ra yapon, at least makakaon siya sa kadlaw katulo. Ah, pwede na. Kinilaw na. Muli gwapo sa kinilaw, isda. Kasi abay unsa? No? Kinilaw bulinaw. Ninindot. Di pa ilagat. Yes. Labok. Langaw. Wala may dagat na. Tingnan basta di lamaw. Wala kay suka na. Basta mo ana sa kanila. Ano ginamos? Namot na. Ang muting kahoy ganit pag mo ana ganit sa yuta ka na mo igal mo ni lagat ka na banda sa init. Artis. Mo tinay ruang grando no tong mga uli no. Isugbang to nila. Kanang piyo ba yung sugbaon di si Oscar kilo mo piyo lagi. Bukbang utang piyo. Kaon mo sila. Ang gagmay ba? Kaon mo na. Pero lain ka tina layot minaman. Guys, kami ng kahoy. Sarap. Nga nga, pulan kag biso. Ulan mig bisol, kamot ng kahoy na po. Ang sarap-sarap. Kung makatikim kayo. Maghanap kayo na. Bitin kang mapikan ano to? Ito guys ako. Tumbal. Ito sili. Ang sili. Timos. Kita dito sa una. Kunti lang man. Try ko lang ba kung manghang ba o hindi. Hindi pa ako nakatry nito. Subukan ko. Ano? Kita dito. Sa lame. Ha. Ha. Uy, kulima ay. Okay ra? Kita. Lumiyaw eh.